sukoi namimigati kung mawa na'y sa'yo. Kailan ko pa kayo matitikman ang awa mo? Kailan tatamuin ang patawad mo? Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyo, mga minamahal kong mga kapatid. Magandang umaga po, Padre. Sa pagdiriwang natin ng Banal na Misa, kalakit ng mga kahilingan ating iluhog sa banal na pagdiriwang, isama natin ang intensyon ng minamahal na Santo Papa, gayon din ang obispo, kaparian, mga taong humingi sa atin ng mga panalangit dasal, gayon din sa mga taong pinakakuha natin ang ating mga panalangin, sa mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan at anibersaryo ng kasal sa pagkakataong ito. Panalangin din natin ang mga may sakit, may karamdaman, nasa ospital, nasa bilangguan, mga kababayan natin naghahanap buhay sa ibang bansa, sa mga kapatid nating Kristiyanong hindi natin nakakapiling sa pagdiriwang na ito sa namang kadahilanan at sa ating lahat na nakikiisa sa banal na pagdiriwang. Sa patnubay at gabay ng Espiritu Santo, pagkalooban nawa ang bawat isa ng kaliwanagan ng isipan, lakas ng pangatawan at tibay ng kalooban upang sa mumunti nating pamaraan, makapaglingkod tayo sa Diyos at sa ating kapwa. Panalangin din natin, ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo tigit yung mga kaluluwa na hindi na naaalal ng kanilang mga kamag-anak, magtamasa nawa sila ng kapahingahang walang hanggan sa piling ng puwang may kapal. At upang tayo maging karapat-dapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po muna natin pagsisihan ang ating mga nagawang pagkukulang. Buong kapamabaang loob nating sambitin, inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nagmamagandang loob na sa iyong pagpapala kami mapuspos. Kaya't ihanda mo kaming kamtin ang iyong alindog sa langit, pakundangan sa pagbabagong sa luma naming ugali pinalit sa pamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon,
ang mga tao ay nagkaisang parusahan ng kamatayan si Susana. Dahil dito, malakas at umiiyak na sinabi ni Susana, "Diyos na walang hanggan, nalalaman mo po ang lahat ng lihim at nakikita ang lahat ng bagay bago pa mangyari. Alam mo pong walang katotohanan ang ibinibintang nila sa akin. Hindi ko ginagawa kailanman ang ipinararatang nila sa akin. Bakit kailangan mamatay?" Dininig ng Diyos ang kanyang dalangin. Nang si Susana ay dinadala na sa pagpapatayan sa kanya, isang binatang nagngangalang Daniel ang malakas na tumutol. "Ayokong mapabilang sa magbububo ng dugo ang babaeng ito," sabi niya. Tinanong siya ng mga tao, "Anong ibig mong sabihin, binata?" Lumapit sa unahan ng binata at nagpatuloy ng pagsasalita, "Mga Israelita, hangal ba kayo na, hinatulan ninyo ang babaeng ito nang di muna sinisiyatat at maingat na sinasaliksik ang katotohanan? Kailangang ulitin ang paglilitis. Walang katotohanan ang katibayang inilahad ng dalawang iyan." Nagdudumaling bumalik ang mga tao. Sinabi ng mga pinuno, "Daniel, yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungan gaya ng isang matanda, halika at sumama ka sa amin sa paghatol sa usaping ito." Pagkatapos, nagsalita si Daniel, "Patuloyin ninyo ang dalawang hukom at magkahiwalay ko silang sisaya sa atin." Nang mapaglayo na sila, tinawag ni Daniel ang isa at sinabi, "Matandang walang pinagkatandaan, inilalantad ka na ng maraming kasalanang ginawa mo. Hindi makatarungan ang mga hatol na ipinagawad mo. Pinarurusahan mo ang walang kasalanan at pinalalaya ang talagang nagkasala. Di ba sinabi ng Diyos, 'Huwag ninyong parurusahan ang kamatayan, ang walang sala?' Kung talagang nakita mo ang ipinararatang mo sa babaeng ito, sabihin mo sa amin sa ilalim ng anong puno sila nagtatalik ng matutok ninyo." Sumagot siya, "Sa ilalim ng punong hati." Sinabi ni Daniel, "Ah, gayon? Buhay mo ang kapalit ng iyong sagot, pagkat ibinigay na ng Diyos sa kanyang mga anghel ang parusa mo at hahatiin ka sa dalawa." Inilayo siya roon at ipinatawag ang kanyang kasama. Paglapit nito, sinabi ni Daniel, "Ikaw naman, anak ni Kanaan, hindi ka tunay na Hudyo. Binihag ng alindog ng babae ang iyong isip at inalipin ng kahalayan ang iyong puso. Alam na namin ngayon ang ginagawa mo sa kababaihan ng Israel. Tinatakot mo sila para pagbigyan ang iyong kahalayan. Subalit narito ang isang babae ng Huda na hindi natakot sa iyong kaimbihan. Sabihin mo sa ilalim ng anong puno ninyo nakita ang inyong pinagbibintangan." Ang sagot ng matanda, "Sa ilalim ng punong putol." "Ah, gayon," pakli naman ni Daniel, "buhay mo ang katumbas ng kasinungalingang ito, pagkat naghihintay na ang mga anghel ng Diyos upang putulin ka sa pamamagitan ng tabak." Dahil dito, nagsigawan sa tuwa ang lahat ng nakasaksi at nagpuri sila sa Diyos, sapagkat inililigtas niya ang mga nagtitiwala sa kanya. Binalingan nila ang dalawang hukom. Matapos patunayan ni Daniel na sila'y nagsisinungaling at nanumpa ng di totoo.
Hinatulan silang mamatay. Ayon sa kautosan ni Moises, ang nagparatang ng di totoo ay siyang tatapatan ng ganitong nakatakda sa kasalanang ipinararatang niya. Naligtas sa kamatayan ang isang taong walang kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa Salmo, kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Panginoon, aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daan yoy tumatahak sa karimlan, hindi ako natatakot pagkat ikay kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Itong iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan. At pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sasaakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Magsitayo po ang lahat. Sinabi ng buong mahal, di ko nais na mamatay ang mga makasalanan. Nagbabagong kalooban upang sila ay mabuhay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga olibo. Kinaumagahay, nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kanya ng mga eskriba at ng mga pariseyo ang isang babaeng nahuli sa pagkikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito ay nahuli sa pagkikiapid. Ayon sa kautosan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo?" Tinanong nila ito upang subukin siya nang may maisumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumuko si Jesus at sumulat sa lupa sa pamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng katatanong si Jesus kasi sila'y tiningnan niya at sinabi ang ganito, "Sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya." At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis, simula sa pinakamatanda. Walang naiwan kundi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tiningnan siya ni Jesus at tinanong, "Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, "Hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at huwag nang magkasala." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Muli po, magandang umaga sa inyo mga minamahal kong mga kapatid. At maligayang pagdating po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. At ganyan din po ang aking pagbati sa aking kapatid na pari na kasama ho natin sa ating banal na pagdiriwang, Reverend Father Sammy Reyes from the Diocese of Chicago. Ano ho? Ayan. Okay. So, mga minamahal kong mga kapatid, sa ating pagninilay, sa mga pagbasang ating napakinggan, may inam na ay maitanong natin sa ating sarili at tigit na lalapit na ang ating pagdiriwang ng pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, iyang katanungan ito, how do we deal or how do we treat sinners? Paano ho natin tinitingnan o paano natin tinatrato ang mga makasalanan at nakakagawa ng masama sa atin o sabihin natin nakakagawa ng masama sa mga tao dito sa mundo? Kagaya ba noong dalawang matandang hukom na walang pinagtandaan sangkayon sa hatol ni Daniel? No? Na kumbaga ay hindi nagpapakita ng concern kay Susana na hinatulan nila sa maling paratang. No? O kagaya din ng mga sabihin at iskriba at pareseyo na humahatol hindi sa pamagitan ng intensyon nila na maipakita yung tama, bagkus ang intensyon nila, kaya dinala nila itong babaeng nahuli sa pangalo niya sa harap ni Jesus ay para may maisakdal sila. Ano? It's a trap para kay Jesus. Mga minamahal kong mga kapatid, ganito ba natin tinatrato ang mga makasalanan? Marahil po yung ilan. At sa mga ilang pagkakataon, ganito yung ating ginagawa. Pero sa pagkakataong ito, ipinapaliwanag at ipinapakita ng ating mga pagbasa, lalo tigit sa mabuting balita, that there is another way, a proper and a good way to treat sinners. And how do we treat sinners as Christian? With the mercy of God. No? Sa pamagitan ng awa ng Diyos. Kaya tignan niyo po, mga minamahal kong mga kapatid, yung mga nanghuhusga kay Susana at dun sa babaeng nahuli nakikiapid, walang concern ho yun. At tayo din, kapag tayo humuhusga at kinokondina, no? Yung mga ginagawa na mali ng ating kapwa-tao, nagpapakita rin ho tayo na wala tayong pakialam sa kanila. At ang tingin natin, hindi natin sila kapwa-tao na kagaya natin, na yung halaga ng buhay nila, kasing halaga ng buhay natin. Na dapat sa kanila, mamatay, ayan, kaya nga, yan, magdusa ka. No, kagawan mo rin yan. No? Mga minamahal ko mga kapatid, kapag gano'n ang pag-uugali natin, we show no concern sa ating kapwa-tao as if ang tingin natin hindi natin kauri o kapwa nga tao sila. At yun din, kapag tayo ay sabihin natin ay gano'n ang pag-uugali, and then nagiging proud tayo sa ating sarili, and then we treat them unjustly. Being unjust, judging her or the penitent according to our own laws, not with divine law. No? Tignan niyo po yung dalawang hukom na matanda na walang pinagtandaan. Doon sa unang pagbasa, hinusgahan nila si Susana sang-ayon sa kanilang kumbagay pag-iisip. No? Kaya nga, mga minamahal kong mga kapatid, sa pagkakataong ito, binabalik tayo ng ating Panginoong Hesukristo kung paano bilang mga Kristiyano, tayo dapat trumato ng maayos sa ating mga kapwa-taong nagkakasala sa atin at gayon din sa Diyos. Hindi dapat natin kumbaga kinukundina at hindi dapat tayo kumbaga ay nagpapakita nang wala tayong pakialam sa Kanya. Bagkos, ipinapakita natin dapat na handa tayong magpatawad sa anumang kasalanang ginawa nila. Mabigat man yan o maliit. No?
Matindi man yung kanilang ginawa sa atin, dapat pa rin pagpapatawad yung ating ibinibigay sa kanila. Kagaya ni Jesus, mga minamahal kong mga kapatid, yung babae, huling-huli, nakikiapid. Pero, no, bagamat siya ay Diyos, na kumbagay, lahat ng karapatan nasa kanya para kundanahin ang babaeng ito, pero hindi niya ginawa. Kasi mas mahalaga sa kanya yung buhay ng babaeng ito. Nakapagbuhay itong babaeng ito, marahil makapagbabago pa siya. Dahil din, mga minamahal kong mga kapatid, kaya nga tayo mga makasalanang tao, wala pang pinapatay ng Diyos ay. Ano, kapag tayo nagkakasala, ano, dahil gusto niya na tayo makapagbagong buhay bago tayo sumapit sa Kanya. At tayo din, mga minamahal kong mga kapatid, sana yun din ating maging mentality at kaisipan sa pagtrato sa ating mga kapwa-taong nagkakasala gaya din natin. Na meron tayong pag-isip na maaari silang magbagong buhay mula sa pagiging makasalanan tungo sa pagiging banal. No? At pangalawa, mga minamahal kong mga kapatid, tignan niyo po yung ginawa ni Jesus. Una, ano, pinatawad niya ang babae. Pangalawa, he counsels her to follow a new way. And what way? The path of conversion. Diba sabi niya sa babae, hindi rin kita parurusahan. Humayo ka na. At huwag mo nang uulitin. No? Tayo din, mga minamahal kong mga kapatid, di ho ba, kapag tayo nagkukumpisal, ito rin yung parting words na marahil ibinibigay ng Diyos sa atin sa pamagitan nung paring pinagkukumpisalan natin, humayo ka at huwag kang magkasalang muli. No? Tayo din, mga minamahal kong mga kapatid, kaya nga mahalaga sa kumpisalan yung advice nung pare na pakikinggan dapat natin. Kasi ito yung magiging guidelines natin para hindi na tayo magkasalang muli. No? Mga minamahal kong mga kapatid, ganun din sa atin, buhay pananampalataya. Kung tayo nagkasala, makinig lagi sa panawagan ng Diyos sa gawain ng kabutihan upang hindi na magkasala sa katulad na kasalanang ating nagagawa. No, mga minamahal, papalapit na ang Pasko ng pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Sana bilang mga mananampalataya, bilang taong makasalanan din, no, sana sa pagtrato natin sa ating kapwa-taong nagkakasala din sa harap ng Diyos, gagaya ni Kristo, ang maagang pagtrato natin ay pagpapatawad at pag-akay sa kanila sa panibagong buhay tungo sa kabanalan. Pagpalain nawa tayo ng Poong Bahay Kapal ngayon at kailanman. Para sa maghahandog na sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at alak na ito ng iyong bayang sumasamo, humingi ng patawad mo. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at alak na ito ng iyong bayang sumasamot, humingi ng patawad mo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdaan ng Diyos sa mang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kaming gaganap sa banal na paghahain ay buong galak nawang makaharap na may kadalisayang angkin upang ang bunga ng aming pagtitiis
ay maipamalas namin sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon ang ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamiyas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka po, may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Parito mo, anak, na siyang nagmulat sa bulan. Sa pirayan ng balakan at nakilamay sa lahat. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo na may pag-alang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarap at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa at ni Gilbert naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo,
kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Sa tagubilin naman ang kagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng buong lakas loob. Ama namin, sumasalo. Sambahin ang alam mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa sala para na pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami ipahinto at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at talayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapangyarihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin niyo. At sumayin niyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo na may pag-alang. Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Apat na pong araw sa ilang gutom uhaw ang iyong naranasan sa dinanas mong kahirapan. Nais kitang tamayan. Apat na pong araw sa ilang sinubok ilakit na tampalasan sa tukso mong nalampasan. Oon, nais kitang tularan. Panginoon, iyong pahintulutan makasalo sa iyong kahirapan. Masama ay mapaglabanan sa ayun o't pagdarasal. Ngayon nga sa apat na pong araw tungo sa Kalbaryo pinasan ang krus ng aming kasalanan. Ang isasagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Panginoon, iyong pahintulutan makasalo sa iyong kahirapan. Masama ay mapaglabanan sa ayun o't pagdarasal. Ngayon nga sa apat na pong araw. Panginoon, iyong pangugasan.
namin ay likhain, bagong puso at damdamin. Ngayon na sa 40 araw. Tayo po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa piging ng iyong pagpapala, ay pamalagiin nawa nitong walang hilig na masama at sa gayoy maliksi naming masundan ang yapak ng halimbawa ni Jesucristo at aming tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Petrol, China, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan, puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman, di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos sa pagbisita sa National Shrine. Nagpapatuloy po ang pagpapakumpisal sa buong panahon ng Kwaresma mula Lunes hanggang Sabado. Ito ay sa 10 na umaga hanggang 12 ng tanghali at sa 3 hanggang 5 ng hapon sa Chapel of Reconciliation. Wala pong nagpapakumpisal ng Sabado ng hapon at araw ng Linggo. Gayon naman, sa lahat ng araw ng Biyernes, ngayong Kwaresma, ay magsasagawa tayo ng pagdarasal ng Istasyon ng Krus sa ganap na 3 ng hapon. Available po ang mga aklat dasalan sa ating matindahan. Kayo pong lahat ay naanyayahang makiisa. 5, ngayong Sabado, 1 ng Abril, ay unang Sabado ng buwan. Mayroon pong tayong prosesyon sa karangalan nang Mahal na Birhen sa ganap na 5 ng umaga. Sisimulan po natin sa may harap ng Fountain of Hope ang mga sama-samang inaanyayahang magdala ng kandila at puting panyo. 6, sa darating pong Linggo, 2 ng Abril, ay sisimulan natin ang mga mahal na araw. Mangyari magabayan po tayo ng hanay na mga gawain na makikita sa ating FB page at sa mga tarpaulin sa paligid ng Dambana, kayo pong lahat ay naanyayahang makiisa. 7, mga kapiyo, bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Padre Pio, ngayong 25 ng Mayo, tayo ay magkakaroon ng car raffle dito sa pambansang Dambana. Ito ay fundraising program upang matulungan ang ating mga scholar ni Pio. Maaari kayong makabili ng tiket sa pamisahan, sa HR office o sa mga ticket station sa paligid ng simbahan sa halagang 500 piso lamang. Panoorin po natin ito. Pong misa ay sa ganap na 12 ng tanghali. Maraming salamat po. Mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan,
at diwa ng panalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Magsitayo po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalang ito. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa panalangin, mga rosaryo, imahen at dasalan na nagpapalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat ng dumudulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagkikisa sa banal na pagdiriwang ng Misa at ganyan din sa aming kapatid na pari na nakiisa sa ating pagdiriwang ng banal na Misa. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. At pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Pinapay mo ang tao tulad sa sariwang damo. Sa umaga'y mabigkas, sa gabi naluluhoy. Sa amin ay ituro karunungan ng puso, ang pag-ibig sa'yo ay aming matanto.